Hello. Karon is bunyag sa akong baby nga si Winter. Nag-invite ko og mga selected friends na duol sa akong heart. So unta makaadto sila og unta successful ni adlaw. So, what's up, vlog takeover sa dere mga nearly 30 seconds to 50 seconds lang, no? So, karon this peras or day before na magkaroon or may tabo ang christening ni Baby Winwin na si Winwin na. Yay! So, christening na niya ang so naay preparations, syempre, busy ang tanan dere sa balay. So, nasi overall tita ang patigate ko burot-burot ng balon. Tapos ang supportive na mother, stage mother. So nanay mga preparations na nadire yung balon. Yes, nanay mga stage mother na mas sa bunyag pa lang. So a part of the preparation as well is kitaod ang kana paborot sa balon. Pero ayun na boy ay dahil lang nga nagpaborot lang sa wasya katabang. So mga watch out sa among further preparations pa. So kasi may vlog takeover lang ni siya. Preparations. Kaway-kaway mama, kaway-kaway. Woo! Hala, pareho mong height tulo. O tara, mahuli na tara. Okay na, yay! Wala naman. Protection was life. Father, as we celebrate and
enjoy together today with the food that we're about to partake. Bless this food, Father. Hello, what's up, what's up? Madre, ang ninong, ninong. Ay, sorry. Dami ko sumbago na. Ninong. Hello. Are you united? Amigo. Hi, Clark. Hi, Clark. Welcome. Hi, guys. Hi, welcome to my guys. What's up, mga Ting. Yeah. Pila ka tuig wala yung ting. Ha? Pamilya. Sangsang, nanay, tanining. Pamilya banal. Pamilya banal. Ilok ka ba no? Ale. Dali. Hi vlog, welcome to my guys. Kasi mo regalo. Gcash. Hindi mo i-promise na ano regalo. Okay. Megs, yawa kay Megs. Ang regalo ni ano tuting kablo ka unsa? Sinamak. Gago kayo. Regalo kung ano ang produkto mo. To watch you, to guide you through the darkness of the day. Hi vlog, welcome to my guys. Hi vlog, welcome to my guys. Ang babae na nasa bibighani sa aking mga mata. Ang di ko lang alam ay manluloko lang pala. Humanap sa akin natutuwa siya. Upos mahalata saan pupusang aking mani, di ko pa nahalikan. When the night has come, oh yeah! At pinatay ang ilaw, o madalas lumalabas banyo pili. Alright, here we go, the second verse. Abi niyo, siguro sa kanino tagasan, daga kay manarasa, empty ba? Empty ng mga. O sama? Let's go. Wala na, okay na, bala na. I-vlog na. Kasal lang ako, ano eh. Kanan, wala na ni. Kung sa may kuha na na. Hindi din, ha? Sige. 18 pa. Sikat ang araw, ano ni. Salamat kayo. Salamat kayo sa presensya. Salamat po. Salamat po kayo sa inyong advice. Hello guys, welcome to my vlog. Hindi may buhay pagsasama, ang tamis na iyong halikan sa ating pag-ibig. Kamis! Baog mabuga! Tuting baog! Alkim! Si Madam Baog! Ako i-upload ang kamera. Yes, you know. Ate, bantay, di ba? Ang iwa, ka na kamilyon, ha? Sunod, ha? Kami sa amin.
Picture na. Good, wala kita up here. Wala day. Video na. 1, 2, 3. Jerry Orbs. Lapas Jud, bisan sa orasan no? Hello. Lapas si Ryan. Ayun si PB represent. Jerry Orbs. Ang aninong. Bigay kayo. Bigay kinapas. 30 minutes. Sayang, wala style. Oy, bot palo, bubo mo. Hindi mo nakuha yung bap. Tamjo Art. Fresh from Jinsan 4 hours ago or 5 hours ago. Bug na ganin mo. Bug na si Malay. Okay, labot na ni. Ang aninong. Si Madam Kanin. Kim.